Ayan guys, gawa tayo ng tulay. Welcome back sa ating channel at medyo binabaan na kami rito. Shout out po sa ating kaibigan si Kapaing. Ayan, ang dinala mo sa amin at puro tubig. Kaya ayan, gagawa tayo ng tulay. Ito yung ating mga kahoy na nahingi sa ating sponsor. Hindi po ito galing sa politiko may sponsor po tayo niyan. Shoutout po doon sa nag-sponsor ng ating Coco Lumber. Ayan, at magagawa tayo ng tulay dito sa ating palaisdaan. Ayan, at magagawa tayo ng tulay dito sa ating palaisdaan. Ayan yung kwarto, hindi na siya kwarto ngayon, palaisdaan na siya. Simula rito. Oh. Wala ba yung lagari dyan?